Okay. Wala ka ba sa... Isa ka tatlo kandong sa mami. Tayo na nga ng kapag. Punta sa'yo ah. Pare, wala pa riyan, pa riyan. Ayaw ko na. Ila daw na magkante. Magkante ba? Tsara natin, Cheng. Tsara. Teng, tsara. Nag-vlog na, ano? Yan. Darsa, wait lang siya. Saksa ng negra. Lamon. Bumalag, PWD nga eh. Hindi, okay na yung kanin niyo po. Mami na lang po. Mami tsaka yung pare. Sige. Pares di ba sa inyo? Joy tayo. Wait lang hindi ah. Ay, itlog pa. Mami, ay. Ito. Baliwan mo yung maliliit. Sige, kumuha ka dun. Eh, Joel, ito yung sa'yo ah. Dito, lagay mo dito. Ano tayo kaya? Ano? Nabigatan eh. Kaputol. Ay, demo ka. Tayo na nga ng kapag. Nakikita ako niya. Sa kanin, kanin kayo ba? Ikaw, kanin. Ben, may ilang masukli mo? Si ano ba yun? Si may bata? Oo. Tiklang. Mangin nga. Nagbilang ano ka. Punta sa'yo ah. Pare, Sa kanila, Ching. May tikot naman ako. Ba't na pa yan? Ren. ito mi. Kung na ako eh. Ano ka ba? Ayaw na. Sa'yo, ano sa'yo? Sabaw, sabaw. Kain pa, salot. Lamon. Wait lang, malapit. Bumalag, PWD nga eh. Pares tsaka namin. Yawa, dito may sabaw oh. Tapos ito. Huwag na yan dyan. Doon na yan. Saan ay ko sa akin? Kanina to? Oh, Michelle, ikaw naman daw ah. Oh, deal. Asan pa mo na lang? Ano na lang? Ano sa'yo? Ano? Ikaw ba sa'yo? Oh, bebe. Mainit ba ah? Gagawin natin. Sa isang mami na lang, te. Isang mami. Ito pare, sa isang ano. Mami. Pag nagkulang to. Magkano sukli nito? Magkano sukli? Ilang pa kulang te? Yeah. Magkano yung Paris rice? Pare, sa pagod mo muna. Magkano Paris rice? Yun talaga. Isang egg. Kanin. Wala pa riyan, pa riyan. Te. Ulitin mo na. Para... Ay, pare, para naman. Dalawang egg. Yung egg side. Oo, wait lang. Parang tayo sa pare. Ayaw ko na. Ila daw na magkante. Magkante ba? Oo, te. Mami lang yung ano yun. Ay, pwede na. Parang sabaw. Tsara natin, Cheng. Tsara.
Ten, Karen. Sino take out? Ano kaya pa? Dalawang pares. Yung Paris ko din pinapala natin. Wala lang tayong sabaw ah. Wait mo lang kayo sabaw. Wait lang. Limang pares? Mami, Oo, may take out na dyan, be. Wait lang po. Magkailan sa'yo? Take out yung bayad to. Medyo wala. May extra rice ka? Take out? Huwag na pa ate. 5 lang. Sabaw na lang din para mabilis ka. Mami rice. Madam, mula ano? Kanin muna. Tingin lagyan mo na. Puto-puto sa siyo yung ano. Doble mo na lang. Wait lang kuya. Sabaw dalawa. Makisuyo nga yung ano, yung gulay. Ayun. Mami, tato kanin daw. Sa extra rice. Isang mami rice. Kasi ano kanin mo, madam? Ayaw mo ng ano, sabaw? Sabaw na lang. Dalawang sabaw kay madam. Oo, pito. Wait O, lang. bayad, 5. Pares. Kuno ang Ay, isang mami rice. ayoko. 3 ano? Wala akong baryo eh. Mami, ayan. Ito. Baliwan mo yung maliliit. Oh, kaya ni sabaw. Pares. Cake, sabaw cake. Ito tayo. Nagyan ito. Hindi rin, sabaw. Isa na lang, be. Ayan, chico. Kakanin ko. Dalawang egg rice. Okay. Wala ko ba sa? Kain. Isa ka tato kanin doon sa mami. Sino yung nagkwenta ng 7? Hindi na, 7 daw. 7 sa 65, magkano? Entay, ano mga? Teka lang. Isang extra, tsaka isang mani. Mamaya na yung sukli pa. Palay. Ilan ba? Oo. Dalawang pares. Ito, saka isang extra rice. Ano yung mami? Mami rice. Sino pa makanin oh? Pork. Ay, bali Kanin. 50. Walang pangkain oh. Sino pa? Kain. Wala ka ng kanin. Meron kanin na ako dun. Hindi, okay na yung kanin niyo po. Mami na lang po. Mami, saka yung pares. Sige. Wait lang po yung kanin. Kanin. Wait lang po. Baso yun. ako sa pumatay. O, ito na. Lagyan mo na, ano? Yan. Darso, wait lang siya. Saksa ng negra. Bayad pa tayo. Jeng, jeng. Ay, talaga itong tokon to. Ganun. At kalahating Dami kakain pa iba. rice. Saka isang pares, isang mami. Yan. Lagyan mo na ng gulay. Kain yan. Ano na? Mami. Yan. Pares po ah. Ano? Kumpati mo na kasi. Pangkasal talaga itong tokon. Pares. Wala. Say nyo din. Mami rice. Ano ba yung kukanin doon? Sabaw. Kala ko na alam mo. Kala ba mami, Jeng? Mami mo. Mami rice, 55. 55, tapos dalawang kanin daw. Dami. Liit lang ito. Wala yung second oil. Kala kanin ito, King. Ano nga, 1 din yung dalawa, tapos ano, mami rice. 70. Pares di ba sa inyo? Joy tayo. Wait lang nila. Ay, itlog pa ako. Ready lang ang pares ba? Check ko lang ano. Tinodyo ko na to. Oo, siya, ang dami ko mami. Wait lang nila sa
Hindi. Ano po kuya? Take out? Walang kanin. Paris lang. Pares, yan. Ilang kanin? Wala, kanin lang. Ay, ano Paris lang? Konting-konti pa ya. Kakulong. Ano pa? Wala akong di. Sa'yo. Paris lang ako. Paris lang ako.